Inday ka nili. Tawag na lang ko ninyo og Unico. My name is Unicorn. Unico. Pero mas nailang ko sa pangalan nga Talong. But my name is very popular. Talong. That's my nickname. And you can trust. Nabatian man gud nako ang inyong ubang gapno Dulanday. I heard a lot of stagnant Dulanday. Og nabatigdan ako nga kailan ako tong uban. And I know the little cinder. The other cinder is my friend. Napod ba ako'y pakasiluso Dulanday? I am a jealous guy. Wala magpadala po ko. That's why I wrote my letter and I sent you. Sila naigapnod ako mampod. Yes, correct. Nagtrabaho ko kasi tindero sa establishmento. Dinhi sa may Jacinto, Davao City. I work as tenders. Tenders of in the big building here in Asinto, Dulanday. Ulit tao pa ba ako Dulanday? Bisag mo ng utana. Dulanday, I'm a bachelor. You ask me or not? Pero na ako'y problema Dulanday. But I have a problem, Dulanday. Dili sama sa mga gapnoders ninyo. Naliwat ninyo. Yes, my story is very different. There's no like other story you related. Dili sama sa ubang lalaki. Ako, membro jud ko sa DKI. O di kaingon. I am not a kind of man, yes, Dulanday. I am a DKI. They can ask. Ama nagpatabang ko sa akong amigo Dulanday. Kato kay esperto manggod to. But my friend is help me make it through the night. Si Freddy. Just call him Freddy. Tungod lagi na ako iniibgan nga si MM. But because of I like a girl, her name MM. Nagpatabang ko sa akong amigong si Freddy. That's why I text my friend, hey Freddy, you can help me? And Freddy reply me, yes, of course not. Ang pili na nagsugod, kining gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. Huwag kabalo ba mo, Dulanday? Ini, anay tabo. And you know what? And this is what happened. Actor, pretty boy! Actor, bully boy!
Log, Sa- na. Wala, sisuri na kunin mo digot. Kukay na yung pisto rin ay. Paano ko nito? Kape na, may kape na. Ay, bawal na yung kape na rin. Lista na guys. Palong, kung gusto ka mga pay, dito ka sa puneraryan to, dili na. Manay. Mana nakabag. Wala to siya. Ingron niya ron. Gusto mo yung tuyo din ng squad Ako ko'y nagustuhan nga babae. Part pa niya. Blima pa. Hindi din patake. Kabalo ba ka sa kuha nga. Pamangit ang babae mo at attractive na yung ko. Pero kabalo ko nga. At yung bulibay kasi ko at palo. Kita kas ko purmas ng lawas, ha? Kita ka jikwing ka, Ana ba? Palong. Ana ba? Palong. At Pertinita palong, yan naglong strip kang puti. Pantalon mo puti. Mura kasi boy golden ba? Right. Nani, mama ka. Wala kay passion, pa. Parang itawag. Passion, ha? Para atsup, tulubag. Ano ba, nana? Kinsa man din ang uyaba na. Ba't kasi impat? Sim ba? Pakilang imim? Oo. Sim kalaagi na ko na sila malabi ng nani akong forma, kumapor na ko, nani ako mapor. Tagtan ako na sa kuha. Pinakana, may ilan yun ako nga na ipagtanaw ng kuwan mga Kanay pantingin yun din mo. sa manday. Kasi kabib, maana kayo ko, atsup kandi, atsup bulipad kayo. Itutuwad mo. Ay, Ano man yung mong ginabuhat? Atchop moves na yan ha? atsup moves ni atsup moves. Kabon, kita na ko to si Uncle Jiman. Lagot ko kay namintura. Nagbra na po. Kabalo ka gisig. So kayo mo buha kayo itong pencil? Bilisa mo na kayo buwak versus ni Kevon. Pero part, same in part. Kagusto na sa kuha, pero hangyo na ko si mga gamay part. Sige, sa may matabang na ko, be. Kunita na ko yung mga apelidot ako kung naunang. Okay. Ayun, chita ako. Ayun. Same in part. Sabi, anong muna makamulip sa'yo? Ikaw, kisa nung dakaroon ha? Ay, part. Sige. Unya, kung sa manay mong dala diya. Nako isa ka basket nga prutas di part. Time ni dito part. Kung time na part. Kaya ako, di ko ka-ataka dito kay balubiya kayo lapo kayo na ilang lugar. Ikaw kayo magsinasira. Kung sige niya ako sa nawa, ha? Chup! Bye ka. Sige. Ang saman. Unsa, sabi gusto niyo niya, gabihin na dayon. Di na nato ni Pabta na itong gabiing dako. Mga alas 6 na. Para pag kakaudas prutas na paniyapon. Pag imagas pa itong amigo ba? Pag gabiing, na diyang mangga. Kaon mo, pagkakain na. Kaon mo dyan. Grabe po sa mga amigo eh. Nanay sabay lain. Napangilain ng dalag mangga. Kay kwato. Grabe sa Okay, buwan. gigikit ka sa gidayon ang mangga lagi. Pero kaya ako patlahin ako. Tawa. Dagang gani mga ringin. Mga hiling niya ba? Panalay ito siya mangga. Pat, kapalo ka. Ano ba, Pat? Grapes. Ha? Biris. Mga lingin, mga man na, masalingin, mga surtiyon, mga kahit ano. Pumilo. Pumilo. Ano yung pinaka-kuadre ka silupin nga pula? Tanawa. Tama. Lingin kayo. Mansanitas. Okay, kaya. Sa Tagalog pa niya, Arentilis. Ako bahala. Kaliki ko ma. Ako'y bahala. Ha? Pat, sali kay kunin mo, Pat. Pat, pwede. Pat, pwede, boy. Ano nga din sa kana? 1, 2, 3. Atsup! Basta ganun talon na. Lagi, magto lagi ko. Ginaga pong trabaho Ano doon. yung mata? Lagi. Nabida, Uy, may gabi eh. Dala rin kong prutas para Uy, kumain. salamat! Dayon. Dayon, Freddy! Sige, okay lang. Isa ka basket ng prutas, oh. Wow! Salamat siya kayo, Freddy! Dili mo ni sa ko, gikan. Ha? Sige naman! Gikan ni kang palong.
boy. Asa di ko niya sa lain? Di lagi kay palong lagi ni. Kasi ay niya bangatik god. Sus, kung kapalong na, iuli na dito. Ano ka na palong tanang formato ganayon nakaputi tanan mo si Boy Golden. Ano ko ang matangit? Bitaw ako bitaw nagikay. Salamat! Ikaw jud ba yan? Ayagaan kay ka. Sana gud ni. Oh, Ang ikaw man. may nana ba yung nanguyab ni mo? Ha? Wala pa. Nanguyab daw to si palong ni mo. Dili lagi ko itong palong. Pugi atong uniko. Dili lagi ko. Ikaw na to sa mga gusto na mo. Ikaw. Mapasubo na sa kuha ni Ron. Makahatod ng manggas balay ba? Ito, tarong ba niya? Oh, lagi Freddy, ikaw. Mas malain si palong sa kuha. Sus, sa may labot ng kwarto eh. So, unsa man? Dili juga kay palong. Dili lagi. Ikaw lagi akong gusto. So, kita na lang, dili na lang sa Oh, palong. kita na. So, pinabtik na rin, kita na dahil ni. Kita na lagi, susoy. Sabok kay palong. Eh, kung wala ka, di ko masaba kay Palong. Kasi, ano, makabalo siya. Sa may labot niya. Masaklo ba kay atsyop mga gusto mas palong yun? Sus, eh, bahala siya. Uy, mahala siya siyang kinabuhi. So, kita na ha. Kita na lagi. Sige, i-text ka kay na ako'y boarding house dito. Ano, ha? Sige, sige. Yeah. Pwede ba dress ako? Pahulay sa ako kadali? Oh, ba, dito sa kwarto. Ano sa siguro tag-prutas siguro. Yan tama na ba ni palong? Ay, akuha din niya. Akuha din Ay, yung dala. salamat ka sa prutas, ha. Manaw sa tag-prutas. Tara, tara, Biyo. Panik ko. Oh, ta. Karga ng uban dito. Karga na kay ko ano na. Okay, boss. Ano na. Karga na kayo, tarang boss. Oh. Ayan, sa kanila, boss. Hoy! Atup! Atup! Gulibag! Atup! Dong. Ako naman. Okay ba akong ano? Okay ba? Okay ba? Gusto naman po na. Gusto naman mong gusto Kita kan mo forma. Mga puti. Niya itong flat. Mga kapatos. Ito. Pero na orang pinapan ba? Asyong sa lungga ba? Ano puti ang tumayo? Kala? Gusto mo na mo. Ha? Mura magaganang mo sa TikTok. Saan day? Bye. Sumagot ba? Okay ba kayo? Atup ba? Makaingon ba tag? Dungan ta? Makaingon ba tag? Atup! Gulibag! Dito ko gabi eh. Nya, okay na kayo. Daan ko palagi. Daan ko palagi. Nya, ang prutas na. Asa malatang ni mo? Ay, So, di tao niya pa. Kabaw siya nga hindi ka sa kuano. Oh, Daan ko palagi. Daan ko palagi. At sabi, dungan sabi. 1, 2, 3. Atup! Gulibag! Anak mo na ba? lagi part pero Kabaw mo jugupat nga. Paminaw ba? Kabaw mo jugupat nga. Kanang bayan na. Kadaagi na ko diya. Labi na ka na nga. Magputi ko tanan. Saya magsalita ako diya. Kasi pwede tabi sa atyo popping. Magani ako. Aktrisa ni sa ako siguro. Daan ko palagi. Lipay ka na. lipay ka sa'yo. Ay, okay. Lipay mo dyan. Doon ka daan. Atup! Gulibag! Pero part kwan, mga part. Ay na, Bart. Ay na. Kay Bao, nakuha na pa. Salamat kay Bart. At ano sa kung Bart. Muti pagsugod, Bart. Pagsugod pa lang daan. Kabalo na ko. Dako na kayo sa pagtanan ako. Di na unta ko isulti niyo part. Ayun na. Unya na yun, Bart. Masuri ko siya. Unya. Kabalo na ka. Alam ko na siya. Isa ka bukag diya nga rambutan. Sa red wine nga pula. Asa ka na City Bernes. Gikan sa San Juan de Sandaw. City Bernes nga pa YouTube. Palong, paminaw sa luman. Ako isulti niyo. Pagkain na lagi. Ayaw na, Pat. Salamat kayo, Pat. Salamat kayo. Up.
Kabalo ko nga, naibay pang load, Eh, Long, iplitin na lang ng 20 ni mo, Long. Ay, okay na kayo, Eh, sikat pa ba ka pa dugas Dakagong kaila niya. Sa bagagi. Mga pang, ay na. Hatlok na sa kuha niya. Sige, Long, sige, Long. Tama ba? Dungan tabi. 1, 2, 3. Ate Puliban. Okay, tawanan ni sumusubok na lang. Ini talang dohanan di ko ni Ate Puliban. Dami mo to do niya. Anybody home? Isa man karon eh. Hello? Balong naman po dahil. Buka dyan yung tawa. Hoy! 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 Sabihin mo niya, mahal na prinsesa. Tawa mga diri. Yan ni ko diri karon kay ginuwa ko sa mga tubangan. Wapo ko si Moloyo. Ano niya nila di ka diri? Ay, sa kabukang karabutan, ug-uma na. Uba na, imong kagalingon, uba na. Ano makadiri masuko akong uyab? Ayaw ko. Ha? Si Uyab? Ha? Ha, kabalo ko si Uyab. Ako ay Uyab. Klaro kayo. Ako ka. Wapo ko istorya ni mo, sugot na ka. Ina, jud ni mo oy. Siya ang inon. Ano Ha? ba si Freddy? Ayaw komedya kay kabako nakipagtanaw na ko. Ay naku. Isugura to na ko si Freddy dire. Sugo, ano uyab man si Freddy? Ako uyab na biya me. Oh, kabalo? Klaro ko naim ako. Di ba kita na may Uyab? Kabalo na. Sige magtanaw sa kuha kada. Kadagi na ko dire. Makita ka ng kaputi ko tanan. Kayo yung Wow, hina sa kita. Bully vibe. Kada mga nika. Uy. Diba? Usa mo dito di ay. Ginatagaan pa ka na kong prutas o napadya sa kabukang. Kabalo ba kang pilay? Kumpra na ko. Anay, mahal kayo. Hindi ko season ng rambutan. Pero nangita yung rambutan. Ano yung lambutan? Sige na, pulo. Pauli na. Dede pa ko dire. Ay kung anana ako. Balong, uyab mi ni Freddy, okay? Sino pauli na? Ayaw ko itokot. Pauli na. Shoo. Hello, kaman, Emoy. Action! Long. Ba't? Saan istorya ba na batambang kung saan tao kay? Sige ba? Ay ka na, si. Sige ba? Mura ba ginangat ko man? Mura ba ginagawa ang iyan niya? Bisang diling ko mong palit. Kapalit yung ko na tindahan na sinanahan kay. Magpaduting lang ko niya pag niya. Ganun. Kabalo ka Ikaw pa. na makahirot ang kindi niya diha. Paduting medyo ko niya. E ba magkakasuko na kayo na akong apuan ng akong mga suot kay Yana? Long, sorry juga kay Long. Long. Gipugos na ko si Long. Ako gusto niya ang ginawa sa Long. Ay, hindi nga agad. Ako dyan, gipugos siya. Pariyagan ko amigo, gito ko amigo, nagpadala siya ako. Pal, tapos yung amigo, kauyan ko siya. Yung amigo po yung inauyan, saan niya gisigaro na ako. Ako nanigamot ko na wali Ikaw binuan. ako tulay. Brad, niya karon, limon ko ni. Long, ako na nanigamot ko Long para kuhan ka ng Nalingkamot, ay kong ina nalingkamot tayo, kay ikaw na nalingkamot yung kagalingon. Ako, nangutang ba ko dito sa mga amigo, nag-check ko na pagkapalit ako. Nangutang ba ko dito sa barbiruhan? Nangutang ba ko itong ako, amigo nga na bikiri. Kabalo kakasal ako itong ikuha itong ako dito to sa pami. Ang kulidi. Nahurot ako bumot, ang kulidi. Dito, parang... Long, sorry juga Long. Wala mo ko na ba? Ino siya nga okay na daw. Okay. Unggoy kaya siguro, anak.
Pero ay ko na naabay. Sabi na ko, ito naman, okay na. Sabi na ko, okay na mo. Ano siya? Okay na ta. Okay naman daw, hindi. Sayang mo. Grasya mo lang. Daw, ito grasya mo. Primera ko pa itong kwenta ba ng Atyo Boulevard na pero ang nagyapon, ikaw ang nagyapon, italo mangunin mo. Ibaw ko ka nga kagusto ko, anak niya. Ibaw ko na siya kagusto na siya kuha. Ano nga? Ate ba, Judas not pay. Lum, Diyan na ka, diyan na ka. lum. Dili na ta, kuha, dili na ta. Dili na ta. 1, 2, 3. Atyo Boulevard. Lum, lum. Mau ba? Malagi lang. Mau din na surf pagkabaga di mo. Ano si Freddy may imong ipatudlo na outro matukirador mapukay. Ibloy ko lagi ka ng mga sa mga moves siya kay kana naman ko dali. Nako yung nailan diyan nga babae. Saka na babae diyan. Si may balbakwahan. Kana, kita kana. Kaila ko. Kana si Maika. Kana. Kasi may kalo. Nausa Sa na agi mo pre. ako diyan, mo yung dali siya. Kaingon ko, Atyo Boulevard kini bayana kay mo. Anda man dali ta pag magkawan sa dalo. Mingguan mo na yung sabot. Mingo na dyan. Atyo Boulevard. Buat pasabot anak lo. Nagusto na siya sa kapalo. Sa ato ba? Kada mo agi ka diha. Aram mo. Mapadudin ka ng ilang balbakwahan. Mutanaw din na si Maika din mo. Ay, di Lilo. Alam ka dito na mo dalaw sa lain. Naku, agyo. Alam ko sa dyan. Pasabot magunan na. Pagbutan na ang babae. Tunay na pagtanaw ni mo. Ikaw ba? Lo. Ngayon na ni Lo. Di pa ba Lo? Napangi ko Lo. Eh kung masawa ko ni Behana Lo, ikaw mo na kong ninong. O diya, o sa may ikadalit ni mo na ako. Maging ka mo. At so, nako to si Paring Kids Panabo. O diya. Tama din mga asot kami ko. Yatag na. Manguha ko isa ka po. Yatag ko si mo. Bomba. Lagi. Ay, pagkanindo, tanang na din. Sige. Sige, kayo din doon. Kayo mo bagag. 1, 2, 3. Atyo Boulevard. Kayo Dali na. na. Pwede dili lang kumingo na ng atyo. Mo dagay din ang laway sa akong baba. Sige na ko. Ang hilig man. Hindi naman sila kaganahan siguro. Hindi na kaganahan. Bagag. Ang ganahan tayo. Kanya. 1, 2, 3. Atyo Boulevard. Anak ka. Bagutan ako. Ako magungamigon ni sex ako Kasi ingon niya. Akchop daw. Sa mga na akchop o atchop. Liter K o liter T. Pastilan. Akchop. So saman. Tagaan ko ni mo aso kami girl ni paring kid ni mo. Kasi katong mga salin ni parang dito. Ayaw sa bantam. Ayaw sa bantam. Ayaw sa mga kwan. Ayaw sa mga bantam. Ayaw sa katong kwan na asay kwan dito. Maulagi. Saman. Delta o no del. Dil kayo! Sige, model ko. Model ko, anak. Di ba? Okay. Dungan ta kay Gil naman. Atyo Boulevard. Ay, hello, Lord. Kumusta? Ayaw na kong sawagag lolo. Kailangan kasi mong kwan, Lord. Mong hinapay nga pinalay pamadalo ba? James Dean ba? James Dean. Ayaw na lolo. Eh, aga kong pangan Ricardo. Okay, kakad. Kakad. Kakad, lolo kakad. Ayaw na butang yung lolo. Kakad. Kung sa man imong kaunon card, kaning tambal sa blood, kaning bulalo nga lay uyok sa tunga ang bukog o kaning. Ayaw na mga mahiwig sa mo kung babaan na. Amo kayo ni card, kay pagpapugdaw ni card, ang mga mantika ni maglutaw. Ayaw na. Mga benda ba kayo yung punday? Wala ko eh, hindi na kayo nagakuha na kaya sa una mag-good cards, kaya po katong nganlag mic. Bike kasi kauban tulo sila. Napit na sa ilinita eh. Ang bagay na bulag. Ano bulag ko niya. Saka kitong maskara to tawanan ko, nakakay pangalan.
Mau ba? Oh, kasi na rin tayo. Gusto suotin na lang iyang kuha ka ng panyo nga pula. Mas maayo pa kabalo ka. Ano gin siguro ng mga kuano? Kaya mga lalaki magod. Ano na, sa panahon ako sa unang mga babae, ginapangga, ginamahal. Mao ba, Carl? Ano pa try anak mo uyab na si Mike ba? Abalo mo to uyab na ko si Mike? Sabi ka ba kay now mo eh? Sulay ko, para makaingol Kasi- sa Atchop Bolivar. Kasi pariyara mo to kung ex nga si Mike. Mau na, wa pa man. Engineer ba to? Wa man kunin mo na sulayan, good. Testing ko para makaingol yung ka nga, uy. Mau na na gugma. Mao ba? Isa ba? Sa may imong kuan ba siguro ko pasakitan pod. Kamura bang mga dirty old man no kay mga ay para sa narwayo pa na mayroon sa storya. Ayaw ko ginagdirty old man, kigaligo ko kadadlaw. Saman. Classic mga ikaw. Mau gani, tanawa po na kung bisan tudong may edad na ko. Pero wala ka kabalo, uratsada pa ni. Ganangin ko di mo forma ba imong bilboto mo makasama ni mong bilboto ba. Pinaambil na ako ang pantalon sa saman. Okay na ta. Sulayan na ko na to. Sige, try na to ha. Sige, kung mag-work ha. Go with the flow lang ta. Sige ako, kung panjun safe na lang ako ni. Sige. Pwede mo hangyo. Ano man. Ay, walang ako at sulbans to pay. Siro interest lang ko kay di na mamakaya. Abi na kung may yung galing. Sa istorya lang sa ko kaya magtapat tayo sa istorya. Istorya lang ko niya. Oh, sige, bantay ka ha. Ayaw ko parehasa sa uyab sa amigo ha nga. Bisa gibiko ka na siya. Ganyan na. Tagang, mau may mong gusto. Kaya ako, bukutan doon si kagabol nga na iutot. So, sa mga sinata. Si Paria ka to kung expert nga taga Santa Cruz. Na si Richard. Si Richard Ayop. Utro po drabato. Liwat-liwat trabagid na. Ayaw, dahil ako gikumpara ng mga liba na darikas ko Bantay ka, Cards, ha? Balo ka, ikaw lang ako wanan uli. Luyo, sa lima na ko ka nasawa. Parang ba? Ikaw naman karon. Ikaw Sige, na. bantay ka. Sige, kaon sa diri. Pila man ito na. Ayun na ba yari, uy? Ikaw ba? Ako rin bahala ni. Hugas na katapatan, hugas na rin plato ni. Oy, Long, nalagay ka, Long. Hey! Tagay ko diya, kining pinakadakon yung kanang bulalo, mga, ito kayo unon. Kadali lang, Long, ha? Pahag niya kang kuya ba? Digot kikaangay ba? Tara, Long, Salamat kayo, sweetheart. Ha? Kapag ako niwag na, sweetheart ka sa kuya, ba ita? Siya ko gana ang alita uyab. Ako, di ka. Di ba uyab na ta? Ayaw hindi ko gana na Long. Ay ko patakag istorya, Long. Ha? Kaya ako, naglibog na ba madugoan ni Dre, Long? Kung naglibog ka, mas naglibog ko. Uy, di ba uyab naman ta? Gipani ko gana ko ni Kakars. Lolo Kakars ba? Mike, ay ko, mananamay ka. Ikaw, mababatang sama ni Shailan eh. Ikaw ba? Kabisyoso ni mo eh. Sabi mo kagusto ni mo, tanawar ako muna, murag na ang tumboy. Anak ka, nalaman ko mga amigo po eh. Isa pa, di ka type. Si Kakard akong type para masayon ka. Uyab namin ni Kakard. Unsa ko na? Ayan! Dili. Binuang na ni Istriani. Hay palong! Kisama ka? Di ba wala kayo uyab? Okay, uyab. Pwede ka? Pwede ka ako. Kami siya sa ni Boy. Meron ko rin si Kakay. Sumakubal si Kakay sa kuha, oy. May kasara dito, may kasara. Ito na ako kay Kulas. Ato katong Kulas, kaya di betel ka. Ibay-bayin na naman ito yung asawa ko tulyo. O ganun, ibayin na, nasapsapan lang sila ito. Ang talamig ka dito sa biyang.
Dapat ay ko ni Huwag na lang, bayarin na iniguman, ha? Bayarin ito sa cashier, kaya nababi buhato itong talon. Maika! Maika! Ba't yung gusto yung tele pag-igugma? Maika! Maika! Mo nagkapakyatan sa kung nga kinabuhi karon Dulanday. Kay giyahok na po sa kong amigo si Freddy. Si Mike giyahok na po. Iguwang pa ni ahok. Ano dahil ang bridge is the owner? Kung kaingon Dulanday, kung ako lang ba? Makaparehan ninyo nga. Idhatan lang ninyo. Wa na. Kisi-kisi na rin ang uyab. Ako, kidatan ako kay masagpaan manggo. Bangi ko ninyo Dulanday, be. Nagulat ko sa inyong tambag, ha. Aliog dalang patukar sa paborito ng Shakul ba, para Atchup ba? Atchup, Shakul. Salamat kayo. Kininyo suot pagtatampo. Palong. Matulog, ngunit di makatulog.